Nerincarnate ang kawawa at talunan na batang karaniwan na may kapangyarihan na katumbas sa isang Diyos. Ang isang karaniwang tao ay nagmulat ng kanyang mga mata, ngunit siya ay mukhang nasa matinding paghihirap habang ang mga luha ay pumatak mula sa kanyang mga mata. Tumingun-lingun siya sa paligid at nakitang pinagtatawanan siya ng mga tao. Nagpa siya ang isang prinsipe na bigyan siya ng regalo sa pamamaalam bago niya kitilin ang kanyang buhay. Kiniling niya sa karaniwang tao na umatake ng kanyang mahika at desperadong sinubukan ng lalaki na salakayin ang prinsipe. Itinaas niya ang kanyang mga braso upang patamain ang isang malakas na apoy sa prinsipe, ngunit maaari lamang niyang ikast ang mahinang apoy na halos hindi nagdudulot ng pinsala sa prinsipe. Pinagtatawanan ng lahat ang kanyang mahinang mahika at hindi makapaniwala ang prinsipe na may isang pangkaraniwang tao na napakahina. Siya ay nabigo na ito lang ang lahat ng kaya ng isang karaniwang tao. Isinalaysay niya ang mga salita ng isang mahusay na sage na tinatawag na William Bordeaux, na nagsabi na ang pinakamahalagang bagay para sa isang salamangkero ay angkan, talento at katalinuhan. Ngunit sinasabi niya sa mga karaniwang tao na huwag makakuha ng maling ideya dahil ang kasipagan ay isang mas malawak na kinakailangan at walang halaga nito ang makakabawi sa kakulangan ng talento. Sinimulan niyang ihanda ang kanyang pag-atake habang sinasabi niya sa karaniwang tao na ang mahika ay hindi kailanman ngingiti sa isang taong hindi gaanong mahalaga tulad niya. Inilabas niya ang kanyang apoy na salamangka sa karaniwang tao na agad na nilamon ng mga ito. Siya ay sumisigaw sa matinding paghihirap habang ang apoy ay sinusunog siya hanggang sa abo, at pagkatapos ay agad siyang nagsimulang ngumiti sa kahusayan ng mahika ng maharlika. Napagtanto niya ang kapangyarihan sa likod ng mahika na hawak ng isang maharlika at hindi niya maiwasang humanga sa kagandahan nito mula sa kanyang mahiwagang pananaw. Nais niyang matuto pa siya ng higit patungkol sa mahika at pagkadalubhasaan nito habang siya ay nabubuhay. Sa kanyang huling hininga, nananalangin siya para sa isa pang pagkakataon na maranasan ang thrill ng gayong mahika. Bigla siyang nagising at nakita niya ang sarili niyang napapaligiran ng mga kasambahay na may hawak na mga laruan. Iniisip niya kung sino sila at nasaan siya. Sa tingin niya ay higanti silang mga kaaway at nagpa siya siyang protektahan ang kanyang sarili. Sinusubukan niyang magpakawalo ng apoy upang ipagtanggol ang sarili, ngunit napagtanto niyang napakaliit ng kanyang mga kamay. Siya ay hindi sinasadyang gumawa ng isang spell ng apoy na sumabog sa bubong ng kastilyo habang ang mga paputok ay lumalabas na tanda ng kanyang kapanganakan. Isang tagasigaw ng bayan ang tumatakbo sa kaharian na nagpapahayag ng kapanganakan ng ikapitong prinsipe ng kaharian ng Salome, habang nagbabahagi ng mga poster. Masaya ang lahat sa nayon na masaksihan ang napakagandang araw. Samantala ang mga kasambahay sa kastilyo ay naguguluhan sa kapahamakan na dulot ng bagong silang na sanggol. Ang sanggol ay nakangiti ng maangas, ipinagmamalaki ang kanyang kamay na nagtatrabaho sa pagkawasak ng kastilyo. Makalipas ang ilang taon, ginagawa ng mga tao sa kaharian ang kanilang mga normal na gawain habang hinahanap ng ilang katulong ang prinsipe sa kastilyo. Hinanap nila ang isang bahagi ng kastilyo at hindi siya mahanap kaya nagpa siya silang ilipat ang kanilang paghahanap sa ibang bahagi ng kastilyo. Lumabas sa pinagtataguan ang prinsipe pagkaalis nila at tatakas na sana siya palayo sa kastilyo nang salubungin siya ng dalawang lalaki. Huminto si Prince Lloyd sa kanyang paglalakad at pinatahimik niya ang lalaki para hindi marinig ng mga kasambahay ang pagtawag sa kanyang pangalan. Sinabihan niya ang lalaki na tanggihan na makita siya at pumayag ang lalaki na itago ang kanyang sikreto. Tinanong niya si Lloyd kung gusto ba niyang sumama sa kanila habang papunta sila sa pangangaso ngunit iniwan siya ni Lloyd na kausap ang sarili. Nang mapagtanto ng lalaki na sinusubukang tumakas ni Lloyd, tinawag siya nito ngunit hindi sumasagot si Lloyd. Dismayado ang lalaki na tumakas muli ang prinsipe ngunit ipinaalam sa kanya ng kanyang kaibigan na si Lloyd ang ikapitong prinsipe na siyang dahilan upang hindi siya makalaban para sa korona. Hindi niya maintindihan kung bakit napakaraming effort ang pinagdadaanan ng lalaki para makuha ang kanyang pabor. Ipinaalala ng lalaki sa kanyang kaibigan na ang prinsipe ay nakapagsalita sa ilang sandali pagkatapos ng kanyang kapanganakan, nagbasa ng mga spellbook sa halip na mga libro ng larawan ng mga bata at tumanggi din sa gatas ng ina tulad ng ginagawa ng sinumang Ginoo. Sinabi niya sa kanyang kaibigan na sa palagay niya ang prinsipe ay isang reinkarnasyon ng dakilang sage na si William Bordeaux. Sinabi sa kanya ng kanyang kaibigan na nakakatuwang isipin na ang prinsipe ay isang reinkarnasyon ng dakilang sage. Ang prinsipe ay tumakbo pababa sa mga hagdan sa kastilyo at napagtanto niyang tama ang lalaki tungkol sa kanyang pagiging isang reinkarnasyon. Naalala niyang isa siyang commoner sa past life niya pero hindi niya alam kung bakit buo pa rin ang mga alaala niya. Habang hinahanap siya ng mga katulong sa kastilyo, nagtataka siya kung bakit siya muling isinilang bilang isang taong may pribilehiyo na maging ikapitong anak ng isang maharlikang pamilya. Kahit na siya ay ipinanganak bilang maharlika, hindi niya planong sundin ang kanilang mga ambisyon ng kaluwalhatian. Nagpa siya siyang manatili sa kanyang mga ambisyon mula sa kanyang nakaraang buhay at alamin kung gaano kahangahangang mahika ang matutuklasan sa palasyo. Pumasok siya sa Royal Library at nasasabik siyang ma-analyze ang lahat ng mahiwagang libro na nakalinya sa mga stand. Namangha siya sa koleksyon ng library dahil nalampasan ito ang Magic Academy noong nakaraang buhay niya.
Kumuha siya ng libro sa shelf at binuksan iyon pero may biglang sumulpot sa likod niya. Kinuha ni Silva ang libro mula sa kanyang mga kamay, asar na hinanap siya pagkatapos niyang tumakbo palayo sa mga kasambahay. Nag-engage sila sa swordplay at si Lloyd ay nagagawang makatagal ang sarili laban sa kanya ng ilang sandali, ngunit sa huli ay tinulak siya nito pabalik. Sinabi niya sa kanya na wala siyang pwesto sa trono dahil siya ang ikapito, kaya hindi niya kailangan ng mga tagubilin sa espada. Sinabi sa kanya ni Silva na may higit pa sa buhay kaysa sa paghalili sa trono. Ipinaalala niya sa kanya na kailangan niyang maging pamilyar sa paghawak ng espada bilang miyembro ng maharlikang pamilya. Tayunin niya sa buhay na gawin siyang sanay sa espada matapos siyang mailagay sa pamamahala sa kanyang pag-aaral 3 taon na ang nakararaan. Napagtanto ni Lloyd na hindi siya hahayaan ni Silva na huminto sa pagsasanay maliban kung maglalagay siya ng magandang palabas. Nagpa siya silang ipagpatuloy ang kanilang pagsasanay sa espada at napagtanto ni Silva na lumalakas si Lloyd sa bawat araw na lumilipas. Hindi naman naabala si Lloyd sa papuri nito dahil alam niyang nagpipigil ito. Tayhim din siyang gumagamit ng control type na magic para matrace ang mga galaw ni Silva kaya nilalabanan niya ang isang mirror image ng kanyang sarili. Siya ay karaniwang nanloloko upang makaalis siya sa pagsasanay at bumalik sa kanyang mga libro. Ipinagpatuloy nila ang sparring ngunit si Silva ay nalalamangan pa rin ang pinakamahusay sa kanya. Napagtanto ni Lloyd na daig pa rin siya ni Silva sa lakas ng braso, tibay at taas. Kahit na maaari niyang kopyahin ang kanyang mga diskarte, siya ay dahado pa rin laban sa kanya na magpapatalo sa kanya. Nagpa siya siyang mag-eksperimento ng pandaraya upang mabayaran ang kanyang mga disadvantage laban sa kanya. Gumagamit siya ng mahika upang madagdagan ang haba ng kanyang espada at ang kanyang pisikal na lakas. Gumagamit din siya ng levitation para makabawi sa height difference. Muli niyang nilabanan si Silva at sa pagkakataong ito ay nakakasabay na niya ito. Kumpiyansa siyang mananalo siya gamit ang kanyang mga magic enhancement. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pagsasanay sa espada, ngunit nagpa siya si Lloyd na gamitin ang kanyang trump card para gumawa ng hindi inaasahang hakbang. Inilabas niya ang kanyang trace magic na sumasalamin sa mga galaw ni Silva at sinubukan niyang hampasin ito mula sa likuran. Mukhang nagulat si Silva at masaya si Lloyd na makakabalik siya sa kanyang libro, ngunit hinaranggan ni Silva ang kanyang pag-atake. Iniisip niya kung nandadaya ito na nakagulat sa kanya at nagawa niyang patumbahin ang espada nito mula sa mga kamay nito. Nagulat siya na akala niya ay hindi niya mapapansin ang mga pakana nito sa pandaraya. Sinabi niya sa kanya na napakatalino niya sa pagsisikap na makabawi sa kanyang mga kawalan. Nagulat siya na nagamit niya ang 2 spell ng sabay-sabay na hindi kayang pangasiwaan ng karamihan sa mga court magician. Sinabi niya sa kanya na huwag madaliin ang kanyang paglaki ngunit dapat ay lumago sa kanyang sariling bilis. Napagtanto ni Lloyd na hindi niya napansin ang kanyang physical enhancement at ang kanyang mga control spells dahil 4 na spell talaga ang ginagamit niya ng sabay-sabay. Nagpa siya siyang itago ang impormasyong ito mula sa kanya para hindi niya siya sumbatan. Dinala siya ni Silva sa paliguan ng katulong ngunit tumutol si Lloyd, sinabi sa kanya na maaari niyang paliguan ang kanyang sarili. Ayaw siyang paalisin ni Silva sa kanyang paningin dahil makikita lang siya nito sa ilalim ng tumpok ng mga libro. Nadismaya si Lloyd na hindi niya nabasa ang kanyang libro ngunit sinabi sa kanya ng ibang kasambahay na lalamunan siya ng demonyo sa library kung mananatili siyang matigas ang ulo. Nagulat si Lloyd na may library na may bawal na demonyo. Isinalaysay ng mga katulong ang kwento ng demonyong nagngangalang Grimoire na sumira rin sa kaharian matagal na ang nakalipas. Kinailangan ng ilang sage upang maselyo ang demonyo sa isang libro. Iniisip ni Silva na ang kwento ay isang fairy tale dahil hindi siya makapaniwala na mayroong isang libro sa underground library ng kastilyo kung saan naselyuhan ang halimaw. Hindi akalain ni Silva na matatakot si Lloyd sa ganoong kwento ngunit nagulat siya nang makitang nanginginig ito. Ang mga kasambahay ay nag-aalok na matulog kasama niya sa buong gabi ngunit sinabi ni Silva sa kanila na siya lamang ang maaaring gumanap sa papel na iyon. Nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng mga kasambahay at ginamit ni Lloyd ang pagkakataong iyon para makatakas. Ang ideya ng isang ipinagbabawal na aklatan sa ilalim ng lupa sa kastilyo ay nagpapakinang sa kanyang mga mata sa pag-asa. Pumunta si Lloyd sa ilalim ng lupa at gumamit siya ng concealment spell para makalusot sa guard na nagbabantay sa pasukan. Nagtatalo ang mga gwardya tungkol sa pagiging tunay ng kwento sa likod ng silid aklatan habang si Lloyd ay dumaan sa kanila. Kumbinsido sila na walang makakalusot sa kanila at masira ang seal cast ng 10 pinakamakapangyarihang salamangkero na nakita ng kaharian. Dumating si Lloyd sa barrier at madali niyang nasira ang selyo. Pumasok siya sa library at hindi siya makapaniwala na hindi niya alam na may ganoong exciting na section sa ilalim ng lupa. Lumipat siya sa silid aklatan at tinitingnan ang mga libro at pinaalalahanan niya ang kanyang sarili na ilagay ang barrier kapag siya ay aalis. Umupo siya na may hawak na isang libro nang ang isa pang libro ay biglang lumutang na nakagulat kay Lloyd. Isang demonyo ang lumabas mula sa libro at sinabi niya kay Lloyd na humanga siya na nasira niya ang selyo.
Nagtataka si Lloyd kung sino ang demonyo at ipinakilala ng demonyo ang kanyang sarili bilang si Grimoire at nalaman ni Lloyd na siya ang demonyo ng ipinagbabawal na libro. Ipinakilala ni Lloyd ang kanyang sarili kay Grimoire at sinubukan ni Grimoire na kumbansihin si Lloyd na palayain siya. Sinabi niya kay Lloyd na ang kanyang selyo ay nasira na at sa kalaunan ay makakalaya na siya. Nag-aalok siya na bigyan si Lloyd ng maraming ginto hanggat gusto niya kung palayain siya ngunit hindi humanga si Lloyd sa magic ng paglikha ng demonyo. Nabigo siya na hinulma lang ni Grimoire ang ilang alikabok sa ginto at madali niyang dinurog ang ginto pabalik sa alikabok na ikinagulat ni Grimoire. Sinabi sa kanya ni Lloyd na plano niyang palitan ang kanyang selyo dahil ayaw niyang sirain ng demonyo ang kanyang mga plano sa pag-aaral ng mahika ng kaharian. Pilit siyang kinukumbinsi ni Grimoire na wala siyang gagawin sa mga mamamayan dahil matagal nang wala ang mga sage na nagselyo ngunit hindi siya pinaniwalaan ni Lloyd. Si Grimoire ay naging desperado at nag-alok siyang magturo kay Lloyd ng ilang sinaunang mahika na nawala na sa panahon. Napukaw nito ang interes ni Lloyd at sinabi sa kanya ni Grimoire na tuturuan niya siya dahil nakikita niyang marami siyang talento sa mahika. Naalala ni Lloyd ang mga salita ng prinsipe na nagsabing hindi siyang ingitian ng magic dahil siya ay isang karaniwang tao. Kumbinsido na siya ngayon na mayroon siyang katawan na mas may pribilehiyo sa mahika kaysa sa isang ordinaryong tao. Nagpasya siyang pakawalan ang selyo ng demonyo at hindi makapaniwala ang demonyo sa kanyang swerte. Inaasahan ni Lloyd ang mga turo ng demonyo at nagpasya ang demonyo na tuparin ang kanyang salita. Agad niyang inatake si Lloyd ng isang sinaunang magic ng apoy at nagpasya siyang magpatuloy sa kanyang pagtakas, sa pag-aakalang pinabagsak niya si Lloyd. Nagulat siya nang makitang ligtas at maayos si Lloyd dahil gumagamit siya ng barrier para protektahan ang sarili. Naintrigo si Lloyd sa spell na ginawa ng demonyo at hiniling niya sa demonyo na magpakita pa sa kanya. Naasar ang demonyo dito at pinatamaan niya si Lloyd ng mas malalakas na sinaunang magic spells ngunit wala ni isa sa mga ito ang makakalusot sa barrier ni Lloyd. Nataranta ang demonyo dito at nagtataka siya kung saan gawa ang barrier ni Lloyd. Si Lloyd ay labis na nabighani sa mahika na nagpasya siyang subukan ito para sa kanyang sarili. Kinukuha niya ang mga fragment sa kanyang barrier at hawak niya ito sa kanyang daliri para mapagmasdan niya ang komposisyon nito. Tuwang-tuwa siyang naghihintay sa kung ano pa ang mayaalok ni Grimoire nang biglang tinubuan si Grimoire ng pangalawang bibig at nagsimulang mag-chant. Napansin ni Lloyd ang kanyang dobleng incantation upang maglabas ng isang mapangwasak na sinaunang spell. Sinuri ni Lloyd ang spell mula sa loob ng kanyang barrier, ngunit hindi makapaniwala si Grimoire na si Lloyd ay buhay pa matapos na nasa dulo ng kanyang pinakamalakas na spell. Nagpasya si Grimoire na ilagay ang kanyang buntot sa pagitan ng kanyang mga binti at tumakbo para sa kanyang buhay ngunit napahinto siya ng isang barrier. Ipinaalam sa kanya ni Lloyd na naglagay siya ng barrier, ngunit nasaktan si Grimoire na naisip ni Lloyd na sinusubukan niyang tumakas. Sinabi niya kay Grimoire na inilagay lang niya ang mga barrier bilang isang hakbang sa pag-iingat. Si Grimoire ay napuno na kay Lloyd kaya nagpasya siyang tapusin siya ngunit sinabi sa kanya ni Lloyd na alam na niya ang kanyang spell. Nagpasya si Lloyd na subukan ang defensive magic ni Grimoire at gumawa siya ng isang malaking spell. Hindi makapaniwala si Grimoire na si Lloyd ay may napakalaking mana reservoir. Sinusubukan niyang iwasan ang fire spell ngunit hindi maiiwasang masunog siya hanggang sa malutong. Nagtataka si Lloyd kung bakit hindi nagawang iwasan ni Grimoire ang kanyang pag-atake at hindi makapaniwala si Grimoire na napakayabang niya. Nagpasya si Lloyd na ayusin ang pinsala sa library at si Grimoire ay natulala dahil nagawa niyang ibalik ang silid ng perpekto. Nagpasya siyang bigyan ng respeto si Lloyd dahil siya ay kahanga-hanga. Alam ni Lloyd na ang mga demonyo ay hindi maaaring alisin sa pamamagitan ng mahika kaya nagpasya siyang subukan ang mga limitasyon ni Grimoire ngunit si Grimoire ay lumayo sa kanya ng may takot. Nagpasya siyang isuko ang sarili at ipangako ang kanyang serbisyo kay Lloyd. Hiniling niya na magsilbi bilang familiar ni Lloyd at si Lloyd ay agad na sumang-ayon, ngunit si Grimoire ay nakakaramdam na parang ang tingin ni Lloyd sa kanya ay isang daga sa laboratorio. Sinabi sa kanya ni Lloyd na namumukod-tangi siya at hiniling niya sa kanya na mag-transform sa isang bagay na mas maliit. Nag-transform si Grimoire bilang isang maliit na cute na demonyo na may layuning lagyan ng butter up si Lloyd para madala niya ito nang hindi namamalayan. Inaanyayahan siya ni Lloyd na tumalon sa kanyang coat at hindi makapaniwala si Grimoire na si Lloyd ay napakatanga na hahayaan niya itong maging malapit. Napagpasyahan niyang gamitin ang pagkakataon na idikit ang sarili kay Lloyd at kunin ang kanyang katawan, ngunit sa sandaling mahawakan niya si Lloyd, nagulat siya sa siksik ng mana ni Lloyd. Nagpasya siyang maging masunurin kay Lloyd dahil hindi niya nakikita ang sarili niyang kumokontrol sa kanya. Ginagamit ni Lloyd ang pagkakataong basahin ang lahat ng libro sa ipinagbabawal na aklatan.